Samantala, higit po na 3,000 botante na itala sa satellite voters registration sa Urdaneta City simula Enero. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy na umaarangkada ang satellite voters registration sa iba't ibang lugar sa Urdaneta City bilang paghahanda ng mga lokal na opisina ng COMELEC sa barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Simula kahapon, dinala sa isang mall ang nasabing aktibidad na tinangkilik ng mga kabataan at residenteng magpaparehistro upang maging ganap na botante sa lungsod. Ayon kay COMELEC Urdaneta Election Assistant Marvin Limos, una na nilang naisagawang aktibidad sa mga barangay at ipinagpapatuloy sa mga establishmento upang mas maraming botante ang mairehistro at matulungan sa iba pang transaksyon. Nag-start po ang ating voters registration since last year, October 20, 2025 at magtatapos po siya May 18, 2026. So lahat po nung gustong magparehistro para po sa nalalapit na barangay and SK elections sa November 2, 2026, magparehistro na po kayo. Huwag na pong hintayin yung last day. Sa kasalukuyan, umabot na sa 3,286 na botante ang nairehistro simula Enero ngayong taon. Kaugnay nito, patuloy na hinihikayat ng tanggapan ng mga residente na samantalahin ang pagkakataon na makapagparehistro upang makaboto ng nararapat na maglilingkod sa bayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.